Hello, magandang buhay. Ayan, kumusta po tayo dyan, no? So, na-miss ko mag-vlog. Nakapag-vlog kasi ayan, so nakapag-vlog ako dahil brand out. Kanina pa. Grabe yung yung bored na bored ka na, wala kang magawa. So, yun mga box, I'm back for vlogging. Ayan, pasensya na po kayo sa aking mga na-upload na video kasi alam mo naman, ang hirap maging YouTuber. Yung nag-iisip ka na magiging content mo para lang mayroon ka ma-upload tapos walang manunood. But it's okay, hindi naman po tayo famous na para subaybayan ang ating mga video. Basta ituloy lang natin yung ating pagbablog, upload lang ng upload, bahala na kung mapansin o hindi. Ang importante, nag-update tayo. So wala akong maisip. So ano ba, i-challenge ko na lang, magwawaray-waray language challenge ako today. No. Ayan, kung nakikita nyo man to, nakamot ko po to. So, ayan, pasensya na po kayo sa aking look. So, medyo ang daming sumpa natin ngayon sa aking mukha. Ano ka, arte? Parayaw. Talugod ako. So, umpisa na natin. Ano maupay nga kulo pa iyo nga tanan na aton mga viewers dida. So, naton challenge bawa anong punishment. So ang challenge nato niya na is ay magkukuha na ako, magwawaray-waray language. So magtutor ba, tapos na ako mag-house tour. So mag-istorya na lang ako iyo kung ano, kung kay ano ako nag-vlog nga ako ninakan is waray-waray. So ako nag-vlog ako kay lurong ako siya. Lurong maning nawaray nila ito na. Hindi, ang buto ni papadayon ko pa din na akong pagkuhan. Epekto ni nawaray nila. So, ayan, nakikistorya na lang ako ayo kung kay ano. Dinhi, naingan ni kami na po niya nahakuan na Sambales. Ako kasi nagpapakiaan na waray ako kunya na kan, tas ni kami Sambales umukoy baton. So gadini kay anamo kasi bugto nakapalithin balay din hiya kuan Sambales. So taga kuan kami kat Balogan. Dito kami Mumbonshera Island. Akong kag-anak, akong mama taga Mumbon, akong naman tatay taga Kagutsan. So kaano kami naingahi kasi nakon ate kong bugto. Akala ko anong kinang yan. Middle pala. Ba't may puti? Ang bato. Darn na char. So, amo kami na nga ni Kaya na akong bugto, na akong naburan nakapalitin, balay din ni Sambales. So, nakapausa ka ng kararayo daw, damo man daw kuno nga lugar, ano pwede namang balinan, tapos ali pa kami nailagpot di Sambales sa kararayo from Katbalogan. Nanay nga di ka Sambales. So, kasi nakundada, nakita, nag-ukoy kasi haulongga po. So, siya kasi ang gisugo na akong magurang, anakon ate na magbilinghan balay. So, kay di man ako ang Sambales na mga subdivision, mga hulugan, mga pabahay. So, di nakaagi anakon nada. So, kami talaga to ako talaga to nagbibi, ako talaga to gisugo pagbili. No, doa talaga kami ito ginsugo na akong magurang na magbili ng balay. So, ako kasi dati, nakanta ko may Cavite. So, dito ako nagkatrabaho. So,
anakon sangkay, medam na nakasangkay man ako din sa Manila na nagsiling ako nga nagbibili nga ako yung balay kay ako ati karay kumukoy sa Manila. Kasama ito, nakabiti mo ito, namiling na kami, or pati Ahiles, nagtatakot ito kamiling. Hasta nakabiling naman ang akong kita, din niya piyas tao, communities, ni Sambales siya, ano. So, amin ito, nainganin na kami. So, saan ito, baga na akong luro, mag-iinakan, hindi mag-usap. So, asya nga nini-epekto, ano, basta brand out, ano. Naghihinatan kay kala ko sa bagat, umida ka to. Pero pag-aling taman kay syempre, kailangan taman kung ano, mag-explicar ko na yung kapurihan mo paging vlogger lang. Ano itong topic, maaram, ano akong topic, maaram, ano akong topic, dali ko maaram ko, ano. Basta pulala na akong mauna-unaan, pulala na akong yakan. Di ka nga alas 7 aga, saya na ang oras na 1 na alas 3. So alas 6 kasi nira, alas 5 pa maglalay. So mo pa na kagabi, nakapag-charge ako. Kunwara ang bota, dugang atong kabuto na ito. Kumagawa rin nakasanay. Haamon kasi ang barayo, sali na sanay ako. This one ay cellphone, pero kasi ito yung mga magsangkayan. Kasi ang barid na may mapupurot, na may mga nagtuan, kung ay madagat, matakabukin, mamangte, mga win, or storya ni mga kuan, yung mga kasangkayan, magtungits, magbingo, so dito, dengan mag-inom, dede, kay taliwat, kararayo, kaya mo na ka mga kasangkayan, kaya kumana din Kuray nga nagtuan, balay na, tas mas makatuka man ako ng sawa, magpasahi ka pa, magastos ka pa. Diba, may kuwang ka din niya, may mga mag-upay ka nga beach din niya sa Sambales ka, so kuray man kita kwarta, ambot ko nyo kayo. Baga kung may katong naging istorya ko na usap, pero basta may ma-content lang, pwede lang ako may upload. Okay na ito. So, madakita ko ay magtapa 2 ka oras para ultunta, magka-light ka siya. Masuri nga amon, alas 5 ko no, magkaka-light. Punta mag-light. So, ayan. Shout out at ton mga viewers ko, mga active ko na mga viewers di dahil kumusta ka mo? Okay man lang ako mag-upload ako na akong video din akong channel, visual kita okay lang, at least na pag-update ako tamahimo kay dito mga tapay mo sana kairo. So ayan, na akong pag-vlog dito ko may bintana kayo, ano, mahangin, ayan ayan, so hindi ako nag-vlog. So, baging tapuson ko na nina akong pag-vlog. Kay baga, kuan na, naka 8 minutes na ako. Puro lang ko istorya, but kung may makita man uwaray, okay lang. At least, nakapag-vlog ako. So, ayan, tatapusin ko lang ang aking pag-waray-waray challenge. Waray-waray language challenge. So, ayan mga bags, maraming salamat. Kung sino man lang nanood sa inyo, ayan, maraming salamat po. And please, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please po, paki-like muna and then subscribe muna. Tapos click mo yung notification bell para maging updated ka sa aking next video. So, ayan, kung nagkikanap ka ng mga parodies, may mga parodies pa ako na Darna Encantadia, basta sa Ridabas. Kung pagkikita na bisitahan na nila pagkita, kung ka rin nga magkita na akong iba na mga video. So, mula ito. So, yun lang po. Maraming salamat. At hanggang sa muli po nating pagkikita, ako ang inyong baklang waray na nagsasabi, ingat. Bye!